Ayan, kain kami sa Heart Seoul Shamsupsai. Samyupsai. Samyupsai. Bebe! Sanay sa akin. Ayan. Uy, may soup ah. Ito yung sa akin. Ang tawag mo sa akin? Yung sarap ah. Sarap naman. Yan. Sarap. Chokboki. Kimbap. Ano yan nak? Chokboki. Ay, chokboki yan. Ito kimbap. Ayan pala yung chokboki. Ito kanin tawag ito.